Ang kapulisan ng Pangasinan 2nd Provincial Mobile Force Company, Umingan and Season Boundary Control Point sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Oliver A. Abayan, Force Commander, ay patuloy na nagsasagawa ng mga hakbangin sa pagpigil ng pagkalat ng sakit na COVID-19. Isa na dito ang pamimigay ng mga flyers o leaflets sa ating mga kababayan na naglalayong mabigyan ng sapat na impormasyon ang bawat isa patungkol sa sakit na ito. Naglalaman din ito ng mga paraan kung paano makaiwas sa virus na COVID-19, tulad ng pagdistansya 1 o 2 metro sa taong iyong kasalamuha o yung tinatawag nating social distancing, pagsusuot ng protective face mask, pati na din ang face shield, paghuhugas palagi ng ating mga kamay at paggamit ng disinfectant o alcohol. Ito ay kailangan nating malaman upang tayo ay makaiwas o di kaya ay mahawaan ng pandaigdigang sakit na COVID-19. Ayon nga sa kasabihan, prevention is better than cure. Sa kabilang dako naman, ang kapulisan ng Pangasinan 2nd PMFC San Manuel Patrol Base na pinangungunahan ni Police Master Sergeant Andy Pinaba, habang sila ay nagpapatrolya, nakita nila ang isang matandang babae na nag-iisa sa kanyang barong-barong. Dali-dali namang umaksyon ang ating mga kasamahan upang makapag-abot ng konting tulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng bigas at grocery items kay nanay na nakatira sa Sitio Calaucan, Barangay San Roque, San Manuel, Pangasinan. Gayon din sa Natividad Quick Reaction Team na pinangungunahan ni Police Master Sergeant Wendell Alcauce na namigay ng libreng protective face mask at makakain sa mga kabataan na naglalaro sa Barangay San Miguel, Natividad, Pangasinan. Ito po si Patrolman Kid Edsel Pascual, ang inyong police patroller ng Pangasinan 2nd Provincial Mobile Force Company, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol.